Medyo Maldito in the USA. Hi guys, this is Kuys Dabs and welcome back to my channel. What's up everyone, this is Medyo Maldito and welcome to Kuys Dabs channel. Yay! So for today's video guys, before I start, I'd like to thank Kuys Dabs Angels. Salamat sa support nyo kay Kuys Dabs. And of course kay Kuys Dabs, thank you so much for having me in your channel. It's an honor na mapasali dito sa challenge mo. Actually guys, ako yung unang nag-message sa kanya. Ako ang unang nag-message sa kanya na mag-request na sana, Kuys, pasali naman sa channel mo, Kuys. So thank you so much for granting me this request na mapasali. And because of that, hindi tayo basta-bastang sasali lang at mag-greet lang. May challenge tayo kay Kuys Dabs. Are you ready? Kuys Dabs, are you ready? So, medyo complicated yung challenge na to. Pero napakadali lang to para sa'yo, Kuys Dabs. Kasi, alright, here's the challenge. Since gustong-gusto kong pumunta dyan sa dyan sa Golden Gate Bridge, pupunta tayo dyan. Medyo Maldito in the USA. Pero since late pa tayo pwede bumiyahe at wala pa tayong budget para bumiyahe, ang challenge ko sa'yo, Kuys Dabs, pupunta ka sa Golden Gate Bridge. Tama ba yung pangalan? Basta dun! Punta ka dun sa Golden Gate Bridge, tapos magdadala ka ng padlock na may susi. Padlock na may susi. Tapos, yung padlock, lagyan mo ng pangalan ko. Medyo Maldito. Tapos lakad-lakad ka, punta ka Golden Gate Bridge, tapos lalak mo yung padlock. Tapos, di ba may susi yun? Tapos, yung susi, papadala mo sa akin dito sa Pilipinas. Bakit? Kasi, in the future, kasi goal ko yan, at goal ko para sa lahat ng kasama natin sa squad, pupunta tayo ng US, dadalhin ko yung susi, tapos, i-unlock ko yung padlock. So, yun yung challenge ko sa Kuys Dabs. Magdala ka ng padlock na may susi, punta ka Golden Gate Bridge, tapos i-lock mo yung kandado doon, tapos lagyan mo ng pangalan ko, tapos ako na bahala mag-unlock pag nakapunta na ako dyan sa US of A. So thank you so much. I hope you will grant my request, Kuys Dabs. And sa lahat ng nanonood, please please watch until the end of the video hanggang mapadala na natin yung susi. Kasi another vlog naman yung pupunta tayo ng States para i-unlock yung padlock. So thank you guys. Enjoy the rest of the video. Thank you, Kuys Dabs. Hi guys, thank you so much Medyo Maldito for the wonderful introduction, pero sasabihin ko pa rin, welcome to Kuys Dabs channel. Yay! And in today's show, guys, narinig niyo si Medyo Maldito. May pa-challenge siya sa akin ngayon, and ito ngayon, I'm prepared to go to the Golden Gate Bridge. But before that, I just want to say na I am so honored na challenge niya ako, guys, na siya talaga yung nag-message sa akin. Sabi niya, challenge mo naman ako sa channel mo. I am so honored. Sabi nila, sana all. Yay! So ngayon guys, sasamahan niyo ako sa Golden Gate Bridge. Before that, we are going to buy a padlock. So bibilhin na rin natin the rest of the squad kasi yung goal nila is to come here. So I think hindi lang si Medyo Maldito pupunta dito. Yung squad pupunta dito sa Bay Area, sa Golden Gate Bridge, dito sa San Francisco. So pagpunta nila dito, meron silang key. In-explain na ni Medyo Maldito kanina kung anong gagawin ko. So meron silang key, pupunta sila dun sa bridge at bubuksan nila, hahanapin nila kung saan nakalagay yung padlock nila. So, pupunta na ako ngayon sa San Francisco at doon na rin ako bibili ng padlock. Pero guys, I will use a public transportation. Ipakikita ko sa iyo, sa inyong lahat, kung paano pupunta ng San Francisco, from Antioch to San Francisco, using public transportation. So from Antioch to San Francisco, it will take 2 hours. Napaka-enjoy guys kung anong sasakyan ko. So makikita nyo lahat mamaya kung anong sasakyan ko papunta doon. At kung saan tayo pabili ng padlock. At kung anong sasakyan natin pupunta sa the bridge mismo. So, see you there. Thank you. So ito na po guys ang ating first ride. Papunta na po kami ng Antioch BART Station kung saan kami sasakay ng train papuntang San Francisco. So ito natin na kami ng kapatid ko. So
there. Napakasaya ko ngayon guys kasi matagal ko na talagang hinihintay na magkakulab kami ni Medyo Maldito. Wala lang talaga akong lakas na loob na sasabihin sa kanya. So ito, dumating na kusa. Siya na po sa mismong nag-invite sa akin na mag-collab siya sa aking video. So, thank you so much. So one stop na lang guys at darating na tayo sa Montgomery. Doon tayo bababa kasi doon tayo bibili sa CVS Pharmacy ng padlock kung saan may mga supporters tayo doon. May mga supporters din sila ni Medyo Maldito at Snake Princess doon na i-meet natin sila. At saka they're already subscribing us, so meet natin sila doon sa CVS Pharmacy. So, eto na guys, welcome to San Francisco downtown. So, ayan, nakikita na natin yung downtown ng San Francisco. So, napakalamig guys, super cold, talagang super cold. So, San Francisco is known as the coldest city in Bay Area. So, papunta na tayo dun sa CVS Pharmacy kung saan tayo bibili ng padlock. So, dito na tayo guys. Dito tayo bibili ng ating padlock. Guys, nandito na po tayo. May mga supporters po tayo dito. Hi Rachel! Harap ka dito. Hi! Say hi to Medyo Maldito and Snake Princess. Hi Snake! Hi Maldito! Ano ba? Snake. Natitense tuloy ako. I'm a fan girl. Yeah, fan po siya. San Francisco. Yay! Dito na po tayo. So, bibili tayo ng padlock. Natitense siya guys. Pero dito na guys, bibili tayo ng padlock para sa ating challenge today. And this is May, the fan girl. Rachel! Rachel, I'm sorry, Rachel. Say hi to the squad. Hi Medyo Maldito! Snake Princess! Oh my God! Jasper Morning! Just in the morning! Ano yan? Kinakabahan ako! Sorry! Okay, so dahil fan sila ng squad, wala na akong binabayaran guys. So, zero talaga, zero. So, thank you so much for the padlock. Of course! Everything for them! Thank you. So guys, naghahanap ako ng coffee shop. I think that's coffee shop right there. I don't know. Kasi, I will make the padlock. Lalagyan ko ng mga names. So I need a table and a chair. Let me see if I can do it here. So we're here guys. So I'm gonna order a coffee dito sa coffee shop. So dito tayo magagawa sa ating padlock. So nandito na po ako sa coffee shop guys. So I will do this. I will write the name before tayo pupunta sa Golden Gate Bridge. So ayan guys, tapos ko nang nilagay yung mga names nila dito sa padlock. So we are now heading to the Golden Gate Bridge. Ito na yung foot ng San Francisco Golden Gate Bridge. So, medyo cloudy at saka medyo foggy kasi it's drizzling. It's drizzling like parang hindi ko alam kung ano sa Bisaya yun or sa Tagalog. Basta it's drizzled. Parang may wet, parang may taligsik. Dili taligsik. So, muna siya guys. So, oh my God. Look at that. I'm gonna go there. Wala akong proper gear. So, jacket, I don't know. But let's see, let's do the challenge.
So, aakyat na tayo dito. So, ito yung the world's famous bridge. So, pag pupunta ka ng California, tapos hindi ka nakapunta dito, parang wala ka lang, parang hindi ka nakapunta ng Amerika. So, if you come to California, you must visit here. So, this is it. Santa. Okay. I think dito tayo. So, dyan po natin ilalagay ang padlock nila Medyo Maldito at sa Bisaya Vlog Squad para pagdating nila dito, sila mismo ang kukuha ng kanilang padlock. Guys, so nandito na tayo, nakikita nyo may mga padlock dyan na ng mga tao na nag-visit dito. So dito rin natin ilalagay ang kanilang. So we're just gonna select a spot na natin ilalagay. Ayan na guys, so una kong ilalagay yung padlock. Una kong ilalagay yung padlock ni Medyo Maldito. So, lock na po siya. Ayan. At saka, ang susunod kong ilalagay, ang nakuha ko ay kay Lester Capuno. Ayun. Hirap guys, kasi ako lang mag-isa. Wala akong assistant. So, ayan. Nalock ko na rin po. So, ayan na po. So, nalalak ko na. Ang pangatlo po kay Snake Princess. So, ayan na po guys. Kikita nyo, nilalagay ko na. Ito po kay Snake Princess. Ito po kay Japet. Ito po kay ito po kay Jasper Amorin. So, nandito po yung padlock nila. So, ayan guys. So, challenge is done. So, pagdating nyo dito, sasamahan ko kayo dito para i-unlock natin ito. So, but I will send you the key after this. So ayan guys, na-complete na po natin ang ating challenge for today kay Medyo Maldito. At saka, I'm so sorry guys dahil hindi nag-cooperate ang aking audio. So marami akong mga clips na dinelete. And also I would like to say thank you for Efren Pastor for making me my outro and intro. Until the next one guys, thank you for watching. Please don't forget to subscribe, share, and click the button. Bye!